Ayan na, lumalabas na yung puti. Hindi naman Ang totoo puti yan. ng Totoo yan? blood moon. Ay, no. Naka-live ka? Sa, sa kay Lolo. Shout out. Ayun nga. Anong connection nito? Yung lunar. Magre-red yung moon. Ang bilis mag-red. Lumalabas ano, na. Ang bilis magkailaw. Uy, malikot! Kami malikot ba? Wow, nakakikot. Hotspot eh. Nga ba Huwag mo na hotspot pa?
Ang ganda oh. Nari. Ang ganda oh. Nari. Galing. Charot? Tamaan mo. Huwag Tamaan yun mo. nabaksak mo na naman. Asan? Nag-post na si ano. Alikod! Ibang buwan ata to. Huwag ka maingay. Paano maano yung paano? Ang dalawa cellphone mo. Ah, dami cellphone. 1, 2, 3, 4. Ititipisa na si Ron. Di ba paano nilis moon? Bila. Red pa? Papalapit niya. Kami na nga. Tapos na yata. Red pa? Wala na, tapos na. Aray ko! Hanggang 9 pa yan. Wala na, dito na tayo. Kasi, hanggang 9 pa nga yan. Di pa mawala, may gilid pa sandal. Ano yan? Ano? Ba't meron Kung mamaya pa yung boses ko? Mute ko na nga. Diyos ko, ingay.
Oh! Bago siya, kanina kalahati eh. Bago nga, magbubuya pag 9:56. Ano ba yung bata siya? Yami at tumatang me. Ame! Ame! Nanu! Ay, ayun. Aison! Hindi na nga. Lalaki. Takot! Mapangit lang yan. Ganyan. Ay, mga ano mo. Mama, ba't nandito mga pagpag ito natira? Ewan ko nga ano yung bag ni Papa. Eh, nandito nga ikaw eh. Alisin mo yung bag ni Papa.
Alright, ang itlog na pula ay naging itlog na puti na. Salamat sa mga busita. Salamat. Susunod ulit. Bye-bye. Salamat sa mga busita. Salamat. Bye-bye.